Ang dami! Secure na yung February 14 ko. Ayan, may ganap sa school. Siyempre, Valentine's. Ayan, may banda. Ay, mag-hi naman kayo. Hi. So, kakatapos lang ng last period of the day. Ito po ang aura natin. Wow. Shining, shimmering. Tapos alam nyo ba guys, may yung ibang booth dito, namimigay daw ng ano? Condoms. Ayan. You have your own. Secure na yung February 14 ko. Pero meron ba? May booking nga. For ano to? Pang tatlong oo. Wala gosh! Ang dami! Baka kapag 3 rounds kayo mamaya. Live ba? Live mo ba? Oo. Tapos ayun, may live banda rin mamaya sa school. Wala yung eyeglass mo? Guys, alam niyo ba guys? Ako lang naligtas kanina sa recitation kasi itong tatlong to, Ito, software engineer daw. Pero hindi na panindigan. Ito guys, For the design. Kami lang hindi guys. Ang ganda ng light. Wala akong natutunan. Charis. Valentine vlog. Gusto ko ng titi. Valentine na boring. Oo, Valentine na sobrang boring. Wala, tahimik Yun ako. lang. Ito lang sa may CICS. Pero syempre, nakatanggap na ako. Ha? At yun lang po. Sana mag-subscribe kayo. Like, share, and comment. Ha? Tapos mag-follow na rin kayo sa aking Instagram, sa aking TikTok, tsaka sa Facebook page. Yun lang. Bye-bye!